Napot tinabuhin asawa niya. Naipalo niyo. Magsapa. Ibang nagpapit mga nagkalawa. Mamistara sa kita naglaglag. In sila hindi Pinoy kamalito. Hindi kamalito. Ting naman ang mamaisip na sa kita. In sila hindi asal. Halaw matay. Ang
Iban marayaw ray sa pain napagkamuna-muna nag-iisaragaw yayo ayayak yari nirasaw kasanin pagkabangta dinamagula bihan turay sa ibu panunan ini hasta kanila magpalang pagkakita ini hasta beda malang dahil para magpindi kaya magsambung-sambung dahil katak na dahil sa panagulong Juday sa gini yan nagos bawaris balong niya magtambong mupakaw ka ako ito Abaris nagbistara na kita sinintininis isang mataot-taot ba mga intunis pangkitayan nagmiting mahirap pagtunis marahin kalangan Pangdilasan na pagpus ko lumangkit ini ikaw na napagkaanak kamali sikain na biyawang ako ang Abaris ba kita-kita marahin kalangan Langkit pasampungan mo na pabalik-balikan ko hikain na mapapayan ako'y malaw Iwan iklog. Palo nyo na kumana. Pagka ikaw nakaubos, ako siguro. Ako'y sabihin ng lumapang, ba't magparunong? Pagka inyol matay nitang natay mahon, magjawab-jawab sadya sa inyat ko lang. Magjawab sadya kita nyo ang magkapangan. Pangayan ko nyo, pinalitan ko ng pagkilangan. Ano ang kailong kamukulungan? Ang oras man sadya kita. Pagka hindi mahal
Hindi ka roman ang pagsunan. Sana ngayon ang banda katabangan. Ano na ngayon takil sa tutulungan. Ano na urmat at yaman. Asin para patiluong Julmina. Paigay na kaya hindi kayo mapurma. Yang di magihinang pinapangit pa. Ano paigay kami tomas na putil. Naikakain kami kapag nasama. Pagkisama kami karay katanda. Sa lima ko mabuto na ito na ako na. Lugay ko ilo na way ngayon na ama. Pagkamagi hindi na kurang magkay. Ay, di ako magkay makuhang kamaran ko. Di magi marayaw nilalabay ko. Inaniyak nagbigasin pangatayan ko. Ano Julmina tayo ako. Ano pagkagatay na inayat ko. Una-una ko ikaw na inilansi ko. Ano ikaw na may siganti. Kamisan ka kawin na maramang tubi-tubi. Ako kay mo kamang lugi-lugi. Siga, sinulong ko kay mo kaway-kay. Dari ko kayan ng unang kilalamubi. Dari ko lang ko ito bahagan ko. Wat-wat magsalang kalang ko. Pagkasalhin yung minamisan niya malangon ko. Kung napatay palabayon ko. Palabayon ko sa tiyak kapangatayan. Aulong tanyo sa tiyak magilayan. Kabang-ibang kasakayan. Agad kita ini malurot na kasakayan. Ay pagkanagso ito at kabagayan. Pagkanagso ito at mga bagayan sa. Nakunahan ng urmat aos bawarista. Naman itong ang isip. Ano? Tisan ka nyo yan ikiagap ka na. Magpiskara na kita. Sinaman ko na. Nag-urmat kita sa matungan. Nag-urmat kita lang-lamon na tali. Urmat ko na napatay sa may pamuro. Ano ay naman ikaw manupit na kayo. Tulong ko kay kung kaway na ko. Yapos na ko kay kung kanagtali-talimina. Kiyararo sa dako ng kamali. Ano nagkamali ng kiyara. Sabang di ka ako Abdujir wala. Ang inuing kagtagan ko malalala. Kagtagan kay mo malabalawa. Nagtaki na tayo kayang magila. Ipanyabot ko sila ay nakailang na. Ano tahan ko orang panyabutan. Pinakumat sa saitan. Arunel. Kalayo yan. Nagsukuro kita niyo. Katantaan. Ano sinyarita kita niyo iyabutan. Pagkain niya tulisan. Upat labing. Ano magtilas at Julmina. Santa kao na jawab barengkay na. Ula-ula na sindir to sintagam. Magula-ula kita Abdujir hatiranan. Abuin na sindir silaong kabimbangan. Nabisan na singit ko kaya tunangan. Mga yan turitan nyo lang pagbilangan. Ika nyo pagbilangan mamangsan lang ho. Kaya na sinagin mo kita magtay mahod. Masaling kita yun bisan mapunod. Bisan dia punod. Uwi na kita sumanto. Balong papunod. Magkilaas na kung kau bisan malanda. Ula-ula ko Julmina. Kay ko kita. Pagkamatay manguntan. Bisa na. Nabandi ka ko na yung otra laong ko kabisan malaka. Pagawas mo naman, hindi ka umangisa. Sa panahon panahon mo pagtawagin makita. Sadya na kumangat kay mo ayaw ka masusan. Kasi mo kunak ka niya. Hindi mo po ako. Tara, ako na naman sa magtukas-tukas.
Ikaw pa'y sabi mangot. Ako na. Ipagkat ko kay Muhina, Julmina. Ilang kakanyang Julmina. Naipaluan ko ay paluan. Bayaw. Napaka-Abdujir, sumusunod. Magkajari ako, kay umagas. Santa kaon at hindi masingkain. Bang masakit ang atay mo, ako ang bisansin kain na atakatagaw. Punman makapudayang maginang sa sun. Bang tungutsin baran mo, bang tungutsin baran ko, maiman sinigaw. Uyuman ka ba ko, marimagang napagkaya rin kita rin, nakapagato. Bisansin kain na matakatagaw. Ay manin atay mo, malang bangat na kalanit. Langok kay murayang bangat na kalangan. Ay man kao makinang basin karupangan. Masapot-sapot kay mo amon kanganan. Kakita nagsindi lapag kapangangasada. Wala na saan sila inikiawaman. Masasapin sila inilayang yaman. Pagkakita ng urmat di pagkapangan. Magsarang sukuraon na panglipan. Akan na pagkakita rin urmatan. Inbisara kayo tuhan. Inari ko bisan kau kakunis-kunisan. Iman pasakto ka ko ini pumisan. Maglawag sadya si mo sinupupuasan. Isanin kita ini man naglubat-lubat. Pamani maahon laong dapat. Napagkain sila ka to ako niya nagdaat. Pamani sabi ni magadin niya. Akan napagkagawian mga timugan. Ako kay bumatonin tumila. Napagkasin usbawaris kita kiyawa. Di ko magpalangan sila nagatuka. Kali sa pwedong kaparakala. Wato agad wako din lasya. Napagkain kita rin nakapagpunyo. Wato magsindil maglamog-lamog.
gawin mangun na pagkanak bunyog kita papagkapanan inagi ko kay wala kaya awakan singit-singit saja bisan kalangan pangurmatin kita ni hapagampungan baka sila narambong katubang palangan ayaw na kau kako pa magkarupangan panglamog-lamog dayat turi pagbilangan akan nasabang langog ipagpurisan ini akan nasabang langog paripaghapatan pamanta kau yan dayang kaliskasan bisan kau isa bakal tangan hakapagutan binagi ko ang mano puti karapatan pamanta kau law ko matun karugatan katansin bisara diara wakan ini sabin sambung ko matun kayo inagi ko bang ako paglataw sa bini paglataon mo sumambong mo na ako kay pusa ayaw man mangigiit pangatayan hanggang na pagkamo ako yabaitan amuin yachin nilan tasin kainan inagi mo inla sa imasuna paglaw mo ako wala kaya lupakan na akan na inikaw yan kaya baitan day paralaw ko makapartigan pagkas nakaw Abdujir wala kaya kita apinta na kaurang kurayang kalupakan pasanak lalayo dahin kita akulan malahang doon kita ba makapagkita sumay siya papagabangan on parkala bangin na kampungan kaatutan niyo maggawa di na kita niyo maglanggal mga amat kita di kita niyo maglanggal magsabot-sabot magsinil-sinil sa kita magpapagpag sakaliin nagi mo bahay lang para magsud wala mo kaya lupakan pa iniyan ungod lang amuin wakto pa kita naglangog-lang amoy sa blaw ko ba nakatilusan ako sabihin na nga subuka kay mo bahasa e masubukaw ka ko bawang nawala na pindahin pagkasilasan isab naglalasa bariksin masa habihaon laong ko party kita magsukul pagka naglanggal indua kita ay nakaw kurayang di malawal ka mata biyata kau sa umo sinti kita pura kay mo bahikan to kita bisan kita magpanao malayo na ayaw na kau kako pa mga mabigla nyari ka mukha antay mo iman kalawa sa riba maon na tao magbanda sa dakita magat pangway dura ang kanain ikaw ba subay ito ba pagkay sa blaw mo kaya hati ka wala mo ako Abdujir ba kaya wiston sa pagpati ka murahin kalasakan napasalway roon tumtumon pakungian ang kana may ngat gaw yan bang pakalangon subay ako kay mo matun pasang kangon bangin kalangan tay ni ba ay ikaw ba'y sabian biya ako paguyong mo Banon-banon kita bari magkagumon sa bang mangiway roon pagpamangiway kanyo mapagtungtong hanggang sa ikaw na inamisarangan sa kuya Abdujir diarwakan kunal kamurasan ing kalasagan makunyog-kunyog bisan bukun na akulaan bisara ko iniba kabuntulan ay maninatay mo kakudug pampatiraw ko kapangandulan kamuna sa law ko rin magkailan
Inaris kas mo ako Aun tuod laong mo Piaranggalan ko Ito haraan niya to Kaya kitaan ko Amo mga kay mo laong ko Kaya rungan ko Kaya mo laong mo Inginaw ako Ang kanain kaptangan ko Lapal maamo Sa kurabi alik Pamatun kay mo Inamumong yan to Kaya rungan mo Wala na ako Abdujir Kaya kilahan mo Inamumong kayo mo lang Kuhi ako Hanggang nasa ako kay mo Nagluwi-luwi Namumong ko di ako mo Kay mo magtuloy Pasali na siya ko no Kay mo maluoy Kaya mo insin niya Piya na unwahoy Di marapat di Abdujir Kaulong Namumong inapok Mga nangansangan Sa kalilianggal niya ko no Hakaranang Pinatod niya ako na Way sabtuman Wala niya yapon niya Kaya paman Hanggang nasa laong ko Siyambungan takaw Amon halan baran ko Iwan sinikaw Napagkakanap mo Nakakilawan akaw Pinagi ko laong ko Piyapat takaw Dito rahan niya to Amon nakasasaw Maya po mo yan to Piyamumong kaw Pangkuwalag yapos Binasahon kaw Hanggang nasa laong ko Pagtaliada kaw Bang ako'y magkastang Kahit na mahakaw Sa kalipag kang wala Kaya kilagan Iba'y takaw magbalik Matumbay na Wow. Kaya po mo ikaw Salin ka na sa Kaya nananin ang kalpuri Pagpinta Pangawon siya po po Yan to hatawan Namuin matalim po Siya pangawaan Hanggang na rin mo bisan Siya baitaan Hanggang nakaw yan to Bati halatakan Hanggang na sa inbisa na Mapiyang balihan Wala mo na yapo Mura yang kaya kailangan Bistara ko ini Balapal matuloy Ayaw man kau kako Ba makimagin Luhay pawag. Yan takaw na bakit Ba matun-matunin Iyawaan mo yapo Ulaw mo sin Nanaon kau ahoy Balaw mo magpil Hanggang nasa laong ko Ba inagin yang biyan Kayang ba mga siway mo Kakuyan biya Sintay mangus mo Nanaon ako ahoy Biyang suwi-suwi mo Inagi ko laong ko Abdujir putik mo Una ako damay asin Karupangan mo Hanggang nasa laong ko Yan ay saragan Manaon kau yan Nakasanggaan Pamabang takaw Pagkalati ang sa Pangakurabang diya Way ito lagi ko Hanggang nasa marayaw Baitan ko Pagtumok pagkaw maris Imbisar Pagipanaon daw ahoy Baitan ko Ingat daw mauga ko Abdujir masinsin Marayaw muna Pagis ko Marayaw pagipagpuin ko ang mga anak ko Marayaw pagkaw Abdujir Baitan ko na Bisan kau yan naglalataray ka Pag nakaw yan daw ko Masindilon na Paglangob-langob na Way problem Sindil kita ring kain Pangako makaubos sa bungan ko na Hanggang na siyang bungan ko ay ikamtangan mo Ikaw to Abdujir ka kumasumo Kinagi ko biyan ako tayo mo Niyaton mo ako na inmakulang-murang yan Karupangon na kawin Napagkainyan mo talibag palang Pinagi ko ako na in kamaulan Napag
ka magkunyok-kunyok pagkagabangan. Ganda na kausin magkukulong. Mayroon pagtutun pagkaisabihan ini. Mayroon pagtuntumon ang pamanagin. Imbis na lang mo ini walang pupundan. Baitaan tanakaw ay ikaw magkukulong. Sabihin ni ikaw yan lang mo. Imbis na lang mo yan lang mo. Ayaw nagaw ka ako, patumawag ka, pang mamaya-maya, di na magbato. Hanggang nasa lang ko, ay imbis na lang ko, baka mo magkahos ba sa buhay ko. Katasin di sarap, yarukuhan ko, baka mo makatimos sa buhay ko. Pagkakao nakaubos, ako na layang Juday intumang buhos. Dari layang pagkakao nakatanggos na nagkantangan. Way takaw magbalik matunlinan. Idulong ko kay mo, di katanan Juday. Iniat tarakaw, biyak malangguan. Pagkagitay nagsindil na hapag-kapangan. Nagurmat sa kita sing kagampungan. Pagkain sila rin, biyak tara palangguan. Biyak tara palangguanin, tao kanukul. Kan naisat ka kumari mag-astul-astul. Yeri sila katan nagmunibul. Para yawan na sadya ikagi mo. Yung mga sisindilan niya tulid na mauno. Pauliin sakit sin pangatayan mo. Ayupang tungod na kakanabludir mo. Ida ko magakas tunay kay mo. Ida kami kaibigan niyo magakas. Pag tayo mangun kita niyo ko bata maas. Sada malukay pa kita niyo Juday magwakas. Wala sa dakawyan ka ko nagpakatilas. Hati ko rin mo ako pagkatilasan. Pagkayon tayo mangunta ko naging pultan. Inulong ko kay mo kay kalangatan. San ako raw ko kahakalawakan. Iutumtum tarakaw kawala utukan. Kanain pagtumtum ba't sararan lang. Doon pa ka magpalikway na problema. Pagkagitay nagtulis na sinlapitan law. Pagka mo nakatutukan si Basidawagaw. Yung mga gabbang iniwa pamukaw-mukaw. Pamukaw-mukaw ini ikaw mabuha. Sabat na ko hormaton inagkalawa. Biada sa kita nyo at sinyariti kita-kita. Irira kita nyo katan maas mata. Hormaton tanyo malayo masuk. Asad na ka o ka ako mag-imuk-imuk. Pagka kita inaglanggal si Buta ulumuk. Ibu dain baranta Juday bumuk-bumuk. Kagita inaglanggal bahakal sa uko yari hakanukul. Inulong mo kay mo rin na mabinsul. Ikaw halom jantung ko nagtitipukul. Ano bisan takaway na paitul. Paraing kami ni mo kung nasuhul. Pangkimuklan sinapang manuday lubul. Biya ako hamaran ko bagan sulan-sul. Itamay tuk-tuk kanyo yan kaupat sa sul. Akan namang magmiting pasway magtugda. Ay sadya ko Juday mamanggada. Bisan ako naglatabasin no ibida. Ano tayo manghutara ko Juday inda. Bisan ako kay mo nagkabaita. Kami ni magtutulak kay Bipa Manila. Asawa baon ka mo nakatutungga. Nakatutungga ka mo pasinwak tuyat ko. Runal niya Juday batay hugi ako. O Tuhan na may kulong ko duli ako. Paman maagadin pangarap ko.
San bihay ni nalungkuin lakas ko. Aw sa ini Juday angan ko. Aw turi kami angan. San kami malaas na kiyanganan. Makaulong ibi bataw kandangan. Aw saan masanang ko sa buwangan. Marayaw pa ko kay mo kamanuisoy. Aw zaman-zaman na mo simpag-isoy. Ito ibi kay Abdujir boy. Tunayin susana mo. Sa kami kay bi pananagoy tagoy. Diyan na kami kay bi sinta upagoy. Ano parayaw awatay ko ako. Kita'y nagkalang binibigayan ko. Pagkahibi piano isuin niya ako. Parayaw pa magpalik review ko. Para nakatabang may baryo. Ate ko maulong. Dito asambo. Mangwala kami natabang sinbiayat ko. Ama kami kaibi lumaos papusto. Ano kita mag-uwi kasukay ka? Ang kana pagkayari manamo ditol. Aon to'y lang ko support sinta o karupol. Narana ko isa na kumukon na sumul. Ninangintay mangon na mumayol. Makalayo-layo kami ni Juday Lutsul. Ano parayawa ugaw mari. Wala sa kadre kako nakahati. Usbawaris ko sa ini baintawri. Hati ko bisan kita yan nagupang. Isa kalo ko Juday yang magpabintang. Isa ninakuyan ko mahatubig kantang. Ano inulong ko ka way rapasang. Inulong ko kayo mo way ulong ka Juday say. Kakita miya riba ang pay mati. Ikanyo rin pagtumbi-tumbi. Palayon tanyo na bang aon bangi. Magulong-ulong tur kita nyo salo kaibugi. Kalau naman kami kaibi makahati.